perfect dose of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 19 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako po, ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, masiram na hapon, Bicolandia. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, Tabang, Ora Ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadungog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon, Birac, Catanduanes. Sarong nagtuturo tagiting aldaw nin Martes, mga kababayan, kumusta kamo? So mga nakaantabay, nakamonitor na sa tuya sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre sa mismong Facebook page kan sa tuyang padabang Congressman Saldico. Ayan, maring na pagkahapon sa liwat. Siyempre pa mga kaaksyon, as in partner. Yes! Kumusta ka ngunya na Ay, pagkaaldaw? ako, sabi ko baga sa imong pag-arog kay ni ang panahon, nailing mo. Ayan, Favorable masaligdayaan sa sa kuya. imong Oh, lalawgon. lalo na kung da ipipaluyahan, An aircon. ang aircon, tranquilo akong maray. Siyempre partner. Pero pagigibo na nga niyan mga 24, inay ko Nagaruluwas na sa imong olive oil. partner, may nagsiselebrar ko niyan kan sa iyang anibersaryo sa kasal, sa Indapalan, sa indang anibersaryo sa kasal. Si isa yan. Si Engineer Tope ay dalyasin an sa iyang padabang esposa. Ay, di gustong sabiyon papatupi, mag-honeymoon gira. Ayan, honeymoon sa Dahil man liwat. pag nagsilibrar ka kan sa imong wedding anniversary, dapat pati supulot gata isilibrar mo. Yan. Dahil ibig sabihin, partner, na pirang taon na sindang magkaibahan, bako na sinda arog kan dating akan mag-illusion pa sana na super sweet, Kung super dati-dati, thoughtful. nagtutukaw-tukaw ka mo sa irarom kan makahoy, naghuhuldingan, gibuhon Gibuon sa liwat. Dapat arog kaya ng pagpadaba. Garo man sana kamo pirming mag-ilusyon. Tama. Tama. Pero Oo. ngunyan, partner, Oo. igwa kita ngunyan nin misyon. Ang tabangan, partner, ang sa tuyang mga kababayan na igwa nin di
dikit na reklamo. Oo. Para sa indang mga empleyo. Gustong Or sabihin, may di masyadong nasasabutan. may reklamo laban sa employer. Or igwa partner ning dikit na kahaputan na gusto niya mismo maidirekta duman sa Duman saindang sa- empleyo. ayan, sige. Kaya ngunyan mga ka-action, makakasabay tango niya na pagkahapon si Edwin Alamo. Maray na pagkahapon, Edwin. Ay, maray na hapon man po. Oo. Taga saan katabi, Edwin? Kamalig Albay po. Kamalig, Albay. Pero Pero- taon ka na? 27 anyos po. Pero may arong ka mo sa ginubatan. Opo. Okay, so ano ang trabaho ni Edwin? Sa kasalukuyan po akong delivery rider po. Ako po, so nagde-deliver kang mga order online. So mga parcel. Opo, parcel po. Po. So ngunyan, Anong kumpanya yan, partner? Ang Shopee Express po. Pero sa ngunyan po, por dahil nga na po duman sa problemang ito, nasa ibang na po ako niyan. Nasa ibang. Dati Shopee Express ka. so ngunyan, anong kumpanya yan na nakaka Na laugan mo. saklaw sa imo? Ngunyan po, Gogo Express po. Ayan. Ano- So, anong- Gogo Express. Gogo Gogo Express. Express. Oo. Talagang dakol na pa ng partner ang delivery ko. Ano? Nausong maray ang pagkuhan eh. Iyo, para mo partner Pero mo niyan. speaking of Shopee Express, napaulok nga ni ako eh. Igwa kami ka na order dyan. Bako man Express, tulong si Mana gayon o magsarong bulan bago Ako, minabot. naka-experience din ako. Pag sinabi partner. mo kayang Express partner, dapat mga mabilisan. pirang aldausan na or Oo. oras. Pero partner, naka-experience ako. Minsan mga Dahil 3 weeks. pandemic man ngunyan, igo talaga ning mga naramdaman mo sa gagabitong kanina anak mo. pangbunyag. In order, di September 28 bagay ito. In order, September 10. Ano mo ko ng pizza nag-abot? Tapos Mga na. October 11 kayo, o 12. Tapos na sa okasyon. Kaya binakinuha. Tama. Ano mo pa man? Correct. So, may rights ka to decline. Ayo, kaya baga, cash on delivery. Kaya mo kinuaning kwan, Kasi express kay eh, Puhan. express. Yes. From the term itself, express. Ngunyan balik kita digdi kay Edwin. Sa Gogo. Edwin, ano ang sa Anong Gogo? imong... National na kumpanya yan o lokal? National. So, pirang taon ka na dyan sa imong pinagtrabahuhan. Pirang taon ka na. Digdi po sa Shopee Express, kaka-open niya pa man lang po. Kaya, Pero ano itong kumpanya na medyo nasasabi mong dai ka napasahod ning tama Ining asin Gogo. totol? bako po, Shopee Express. Shopee Express talaga. Na may nagkakapot po na agency, May opisina yan, digde. ang, Ining agency. ay wara po. So, ibig sabihin, partner, ining Shopee, bako ini itong sa iyang pagreklamo. For the knowledge So, of everybody. So, agency. Anong agency Anong yan? agency? Yung Asia Now po na humahawak po sa amin. So, Asia Now. Oh. Asia Now. Oho. Sa Taga Manila, yan. Wala nga po kaming knowledge kung taga saan po yung Asia Now. Tawi daw kami dikit lang na brief information. Tano ta daig kang knowledge about Asia Now? Paano ka nakalaog Oo, sa araw naglaog ka sa- Bali Arukan. po, ang nangyari po kaya kayan ma'am is, sa Ligaw po, may orientation na tigsasabi po, orientation. Ngunyan po, pa-text-text, pa-spread kang message, magdumanda sa Ligaw, ngunyan. May sarong tao po duman na nagka-istorya sa Muya Gabos, kung arog kayo na kung Muya Nindo, na maglaog, arog kayo ang patakaran, ang Di kami ma'am bilang pong naghahanap kay sarong, Gusto maghanap buhay. dahil nga na po pandemic, kami, naglaog, naglaog, ganyan. So, ano ang nagiging sistema? Nakalaog na ka mo? Piraan makukuha do kada parcel? O ano ang sistema? Ang nasabutan ko po bilang ako man po siya sa nagdangog, 510 da po. 510 ang sarong per day. Per day pag na-deliver mo yung minimum na parcel na dineliver mo. Kumpira sa minimum kasi dahil ka pa man aram kumpira po sa knowledge na parcel kung minimum na i-deliver. So, Ngunyan po. duman ka nag-stick sa 510. 510. Pero po, nung bandang huli po bandang huli po kang istorya po nung nagka-istorya po sa mga na coordinator, yung 510 po pala na yun is minus 200 gasoline pa. So, bali 310 lang po yung talaga po kasi. Minimum Sa 310. probinsya ka na Oh, Albay. igwa bagang delivery boy or ano ito nga po sa indo? Delivery Delivery rider. Ano ka mo? 4 wheels or 2 wheels? May 4 wheels po, ma'am. May 2 wheels. May 3 wheels. Kami po, particularly po kami sa 4 wheels. 4 wheels. So, 4 wheels ka pero an auto ba ko sa imo?
Bako po sa Kuya ang auto. Oho. Kisa Bali, nakahanap po ako ng sarong mapapartner ko man po na saya po sa auto. Ngunyan po, verbal lang po yung usapan namin na kung pera po siyang tatao niya sa Kuya per delivery. Anong nangyari? Anong nangyari diyan sa kapalaran mo? Anong naging kapalaran mo diyan sa pigtrabawan mo? Bali po, ako po yung in-interview kami ng head ng Shopee. Shopee mismo yung hub. And ako po yung nakapasa. Tapos si operator ko po, yung may-ari ng L3 po is hindi siya pinalad na kasi wala dang experience sa pagiging rider. So ngayon po, ako po yung nakapasa para mabanti po kaming dalawa. Kasi nga po, partner kami. Pagdating po ng yung final na, sa kanya na po pinangalan. Kasi nga po, sa kanya po yung Sasakyan. sasakyan. Yan po. Kaya po na sabi hindi ako nakapangalan. Okay, so tapos anong nangyari? Ano ngunyan ang pinaka-reklamo mo? Oo, ano ang pinaka-rason kung pinaka-problema? nata ka nagreklamo? Opo. Bali po, yung reklamo ko nung is yung delay po yung sahod. Delay ang pasahod. Opo. And then yung tinatanong ko lang sana kung Dapat ang sahod nindo kada 15-30 o sorosimana? kasi po yung binigyan po kami ng 15 trips. Ibig sabihin po ng 15 trips, 15 na pasok mo na pondo. So, ibig sabihin, pag naubos mo itong 15 trips, saka malaog sa pundo, Hindi pa po. para ka mo masakudan. Yun na po yung pondo na sinasabi, yung 15 trips. Sindalang ka ang partner nakakasabot. Yung nga ni Medyo ibaan sa tuyang sistema. Opo. Yun nga po sana yung namin, itatanong ko kung okay ba yung 15 trips na yun. So, yung, paano mo inako o tinanggap na daig kang kontrata pero padagos ka nagtatrabaho tapos wala ka pang sahod na nakukuha Kasi para po sa yung- Ang pigahabol mong sahod pala dyan, gura ang inabot na day ka na sahudan. yung 15 trips po, kung sa usapan namin ni operator ko, yung may-ari ng L3, nasa 7.9 po. 7,900 sa kwintada mo. So, ngunya- Yan na 7,900, yan ang day mo na ako Opo, pero kasi po, yan po yung sinasabing pondo. Pondo, okay. Opo. So aside ka to, wara ka mong benepisyo, wara ka mong kontrata, Wala po, pero walang- diretso pa din ang sa imong pagtrabaho. Opo, kasi po, Sisa yung dapat magbigay sa iyo niyan, yung 7,900 na yan. yung operator ko po na may-ari ng L3. Pero kasi po hindi niya po sa akin mabibigay pa kahit wala na ako sa kanya kasi po ang usapan nila ng Asia Asia Now, tsaka yung kontrata yung may-ari ng L3, ang usapan po nila is makukuha na lang po namin yung pondo na 15 days pag umalis na po or nag-resign na po Nakukuha ko partner, siya dahil siyang direct contact with the Asian Now. Igwas ang Ang kaulay, operator so na operator pigapot. na kapartner niya, iyo ito ang kaulay. Opo, opo. Pero yung operator na hindi makapagbigay sa imo, dahil pa man nakakakubra. Dahil pa po. Kaya yan ang aaram mong tadig di sa Asian Now kung ano ang sistema Ayaw na sa nila Asia Now. between operator. Yes. Okay, sige, Oo. palawagon ta. An So, Asia Now. yan ang mga ka-aksyon, ang reklamo ni Edwin. Tama-tama. Yaon sa Aha. Asia Now, Yan. makakaulay taman mo niyan. Ayon, Kaya sige. yan partner, sa tuyang pagwelta, makakaulay taan Asian Now, tanganing ining kaputa ni Edwin. Masimbagan. Masimbagan. Kung Kaya, ano mananggad ang sitwasyon, ano mananggad ang tunay kasi na nangyari. partner, ang pinagkakahandalan tadig di, so mga kapwa niya rider, na Oo. arugman ka niyan sistema, ang reklamo, so mga nag-aantaba dyan, pwede tabi ka mong pagpaabot kan sa inyong komento, reaksyon, At sa saka mas Samuya maray na Tabing ining Live natukarta FB. partner dahil nauuso nga ni ining mga delivery Correct. rider na ini, nagsulputan ng iba't ibang mga delivery Correct. company. Baka partner, Baka kadakon may na mga kaparehas. kaparehas na sitwasyon, Oo. as in reklamo. Na bakong malinaw ang transaksyon. Correct. Kung paano makuha ang trinabauan or benepisyo. Correct. Kaya mga ka-action tabi, isa sa muyang pagwelta ha. Dahil ka mo mag-ali tabi, makakaulay ta an Asia Now representative or coordinator sa samuyang pagwelta. Diyan lang ka mo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Sana matulungan, sana mapagbigyan, upang bibigay sana sa lahat ng umaasa. Sana ikaw, sana ako, sana lahat tayo. Sana all.
Puun kaidto sa gudgunyan padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang. Ora mismo. O partner. Tanganing maibalanse ta partner iniong reklamo asin madang ugtaman partner ang side kay iniong sa ibong nalado. Oo. Tanganing maibalanse ang objeto Kasi tani partner. ako na pigdadangog ta sa reklamo ni Mr. Edwin Alamo Subago, siya mismo, dahil niya nasasabutan kung ano sa sistema kanina o ganyang transaksyon. Aha, kaya kung partner, kaya, hanggang ngunyan, dahil pa niya nakukuha. questionable para sa iya. Dahil Tanganing pa nakukuha niya, so piga-asahan niyang 7,900 pesos. Aha, kaya partner, tanganing mas 15 masabutan. na ito, 15 trip. 15 trips. Para masabutan ta partner ngunyan asin ang satuyang pinaka-objeto partner, itong matauan ning kalinawan ang satuyang mga kababayan, si Ringman partner, matrangkiluhan sinda sa indang mga agam-agam. Malay mo, may mga kapareha si Edwin Alamo na mga rider na iuman ini ang pigpo-problema. Correct. Kaya niya kita digdi partner, tanganing balansi untaan gabos na sitwasyon. Makakasabay taman ngunya na pagkahapon si Sir Bin Binaventura, ang coordinator kan Asia Now, ang kumpanya na pigrereklamo ni Edwin. Maray na pagkahapon tabi, sir. Magandang hapon po sa inyong lahat. Apo. Salamat po sir sa pagbibigay sa amin ng oras para at least itong reklamo ni Asia Now. Edwin ay magkaroon ng kasagutan. Tagalog po sir o Bicol? Tagalog na lang po. Tagalog. Kasi lawi ako sa Ito bang Asia Now, saan ang opisina nito, Mr. Binaventura? Ang actually po, ang office ng Asia Now is dalawa po 'yan, sa Global City and then sa Quezon City. Dito sa Bicol, Wala sa Albay, wala. po dito. So wala pong physical na opisina dito? Ikaw bilang coordinator, wala kang opisina dito. Siguro po magkakaroon kami ng opisina. Halfway lang, halfway. So ngayon, Sa paikot-ikot wala ka lang. pa, wala pa. On call ka lang. Opo. Walang Opo. opisina. Sir, ganito po yung sitwasyon na ikwento po sa amin ni Edwin yung naging sistema kung paano po sila nabuo, kung paano po sila nakapasok sa ganito pong trabaho. So ano po sir masasabi nyo? Kasi ang reklamo ni Edwin, hindi raw po sila nasasahuran ng maayos. Kayo ba yung nagsagawa ng pa-seminar o orientation doon sa Ligaw? Ako po. Ikaw mismo? Ako po, yung coordinator ng Asia Now. Opo. Okay. So sabi po niya, wala daw pong kontrata or direct po na masasabi na sila po ay empleyo ninyo. So, Or may transaksyon na direkta. Ano po yung masasabi ninyo dito, sir? Actually po, si Edwin, hindi siya sa amin connected. Opo. Ang may connected lang po sa amin is sa operator. Yung operator, nakapartner niya? Yes po. Okay. Kasi po, kung rider po siya, actually, mayroon siyang account ng Shopee. Okay. Opo. Sinasabi naman nyo yun, sir. Kaya Yes. lang yun talagang ano niya. So, wala siyang account? Wala po siya. Ang may account, yung kapartner niya? Yes po. Okay. Si operator po ang... Katransaksyon nyo? Yes. Okay. Ano po ang pangalan ng operator na yun? Si Milchor Caliope. Tama ba? Taga saan si Melchor? Taga Santa Cruz, Ligaw Albay. Santa Cruz, Ligaw, Albay. Sa ganitong sitwasyon, sir, bakit nangyayari po ang ganito na hindi po napapasahuran yung mga rider nito pong
operator. Meron po bang delay din from Asia Now? Actually, si Asia Now, hindi siya nagkamali. Yung account na paggawa ni Shopee sa kanya, yung instead na 4 wheels, naging SUV. Kasi ang rate ng SUV is 1.3. Ang rate ng 4 wheels ng L300 is 2.2. So mas Mas mataas. Yes po. Ngayon, hindi pinahold yung sahod nila dahil Lugi naman sila. Yes po. Magrereklamo sila. Okay. As long as hindi pa naayos yung account, nung specs So account. nagkaroon ng pagkakamali. Opo. So imbis na 4 wheels ang mailagay na naging classification, SUV. Naging SUV. Yes po. So kung dahil magkaiba yung presyo ng para sa 4 wheels at SUV, Yun ang pag naging hindi rason. binago yon, ang matatanggap ni Mr. Calliope, Mas malaki. mas mababa. 1.3. Mas Mas mababa, Yes tama, po. 1.3 Kasi lang. SUV ang lumaba. Pero sir, bakit umabot ng ilang buwan? Actually po, may cash ban po ang 4 wheels. Kasi unang-una COD ang inahawakan nila. Cash on Cash hand. on hand. Yes po. Ngayon, nagpalabas si Shopee sa si agency na magkaroon ng cash ban kasi hindi natin alam yung operator or yung helper. Baka mamaya Tumakbo. yes po. Nagkaroon po yung kumbaga yung cash ban na yon, yan ang pinakapondo nila. Para magloko man, mayroon makahatak yung yung So yung operator, naglagay ng cash band. Opo. Saan? sa agency. Dineposito sa... Hindi, wala pong cash. Wala. Walang cash. Kung baka bumabiyahe sila, nasagot nila yung gas, ganyan. So, ibig sabihin, So, sarili nila munang perang Mag-ooperate ka binuhunan. muna, mamumuhunan ka para yun din ang garantiya na hindi ka tatakbo dahil may sisingiling ka. Yes Okay. po. Hawak okay. mo yung i-deliver plus yung ibabayad ng customer. O, tama. Ngayon po, itong si operator, wala na, hindi yung liability ni Asia Now, yung pagkuha niya ng helper. Ng helper. Wala na po siya doon. Oho. Sila po Kung nag-uusap. para- Sa Partner. madaling sabi, yung Asia Now, wala ng partisipasyon Sa mga riders. sa pagkuha ng helper. Yes po. Okay. Kung sino man yung kukunin ni operator, sa kanya na yon. Yes po. Parang- Desisyon na niyon at Parang transaksyon na tauhan nila niya, yon. correct. Definitely, yes, Parang po. tauhan niya, Basta partner, kayo, subcontract. ang transaksyon lang ninyo, Asia Now, at saka yung operator, hanggang doon lang. Opo. Kung may kukunin man siya, hindi nyo na yon pananagutan. Opo. Wala na kayong alam doon. Opo. Maliwanag po ba yan sa kanila, sir? Para kasing yun din ang katanungan nila eh. Bakit hindi sila napapasahuran? Hindi kasi may binabanggit siya kanina na nung parang nagkuhan daw, siya ang nakapasa. O, siya ang nakapasa, pero dahil wala siyang sasakyan, nakapangalan na doon sa Sa kanyang operator. operator. Hindi na po namin yun. Basta kung Saklaw. sino nag-apply, kung kanino po yung may-ari ng 4 wheels, yun po yung At saka yun ang nakalagay sa may account eh. may account po sila. Opo. So, ang may pananagutan dito sa hinahabol niya na 7,900, yung Yung operator. operator. Yes po, si Opo. operator po. So ngayon po sir, bakit nababanggit niya kulang pa rin or hindi pa rin sila napapasahod? Ano po yung ang binigay niyo po na mandato or kasulatan doon sa operator between Asia Now? Yun po, yung 15 trips, kapag ka nag-resign si operator, sa kanya po makukuha yun. Ngayon po, si operator, nag-usap na kami niyan last 2 days. Sabi ko, yung 15 trips na binyahin ninyo, obligasyon mo, napasahurin mo yung helper mo. So, yung 15 trips na yon 2,200 times 15. Opo, 2,000, every per day, per day is 2,200. 2,200. So, equivalent to 33,000 something. mga ganyan. Ang kay operator. Opo. Sa ganito bang sitwasyon sir, first time ba itong naging reklamo sa inyo ng isang ganito or meron na talagang Wala po, napakaganda po ng Asia Now. Update ang sahod niyan kahit sa mga rider. Updated kayo doon sa katransaksyon nyo na operator? Yes Wala po. pang nagreklamo sa inyo na So far katransaksyon po, wala na? pa. So, itong reklamo ngayon ni Mr. Alamo, reklamo ito doon sa operator niya Yes, dapat po. Doon siya sa operator magreklamo, hindi siya sa Asia Now. Yung yung operator din po kasi na Ayaw magbayad sa'yo kasi hindi niya pa nakukuha. Opo. Ganito kasi ang brada, no? Alam man siguro, ako sa pagkaintindi ko lang, simple pagkaintindi ko, kaming dalawa magkatransaksyon. Ako ang nag-hire sa'yo. Wala naman silang partisipasyon. Ako may kukolektahin sa kanila. Pero hindi ko naman pwedeng irason sa'yo na hindi pa kita mababayaran kasi hindi ko pa nakukulikta. Yes. Kasi ako, obligasyon ko sa'yo dahil ikaw ang katransaksyon ko, kinuha Oo, kita. pero ang nirarason sa iyo ng iyong operator, Hindi wala siya pa siyang makabigay dahil nakukuha. hindi niya nakukuha. Oo. Actually, partner, hindi yung pwede. Kaya nga, Obligasyon nung kausap niya na ibigay yung para sa kanya, parang kontraktor yung partner. kumbaga, pag dumating yung bayad sa akin, okay, wala na ako sa Parang obligasyon kontraktor yun. kasi Kontrata. naibigay ko na previously. Halimbawa, partner, ikaw ay kontraktor. Nakakuha ka ng proyekto sa gobyerno.
iniimplementa mo na, nag-hire ka ng trabador. Oo. Ngayon, hindi mo pa nakukulikta yung transaksyon mo sa gobyerno. Pinagtatrabaho mo sila, obligasyon mo na Obligasyon sunduan mo mo. sila. Correct nga. Kaya lang, yun nga, ang reklamo niya, pati nga yung Operator. hindi siya binigyan ng kanyang... Oh, dahil mga ang rason ng pinagpaguran. operator, wala pa siyang nakukuha. Ibang usapan naman yun, partner. So ngayon, sir, ano po ang mensahe or ano dapat ang gawin mo dahil kayo po ay may usapan nitong kontraktor, Nung ay ng operator. operator. So ano dapat para matulungan po natin si Edwin? In-advisean nyo na yung Yes po, operator? in-advise ko siya, sabi ko, yung 15 trips na binyahe ng helper mo, bigyan mo. Ayun, malinaw pala, partner. Kasi, Obligasyon niya yun eh. yes po, unang-una sabi ko, kung gusto mo makuha yun, mag-resign ka muna para mabigyan mo siya. Oo. Opo. So ano sir ang pwede natin gawin dito sa operator na siya po yung merong kakulangan? Sinabi ko po sa kanya, itong pagsahod nila ngayong Martes or... Teka, ito, ganito ba? Meron bang patakaran ang inyong agency na kapag ganitong may mga Oo. operator Isuspend. na pumapalpak doon sa kanilang mga kuwan, na nadadamay tuloy kayo? Tatanggalin Pwede po. siyang tanggalin. Opo. Ayun. So yun ang pwedeng gawin ng Asia Now doon sa operator na pumapalya ng kanyang mga obligasyon Oo, kasi sa kanyang updated mga sila helper. eh. Yung Asia Now updated. Ang may obligasyon sa kanya, yung operator. So kumusta? Nag-uusap pa ba kayo nitong operator nyo? Yung pag tinetext ko nga po, hindi naman siya sumasagot. Oh, hindi daw sir sumasagot kaya po idinirekta na sa inyo. Oh, ano po ang pwede Actually nyo po, yung una ko pong, yung pagka-delay po ng sahod, nung time po na nakipag-usap na ako sa reporter, yun po, dumating na rin po yung sahod. Kaya wala na rin naman pong sana. Kaya, dinaretso ko na lang din po pumunta rito. Pero may Pero nakuha kulang mo pa. na. May kulang pa. Ayun pa ngayon 3 days ko na pinasok, plus yung 15 trips So na ibig sabihin pondo. partner, naalarma Opo, nung yun nakarating doon, sa amin, opo. nakarating sa atin na gumagalaw tayo Opo. because napaabot sa atin yung Na- And Alam then mo, yun po, sakto rin po na dumating po din po yung sahod namin from Asia Now po. pero kulang pa. Ah, Okay. May 15 trips pa nga siya na Opo, sinisingil. tapos yung 3 days Yung po 7-9 na... plus 3 days. Opo. 3 days, 310. So ganun Times po 3 sir, days. ano po ang pwede natin gawin para Hindi po, matulungan sa natin si operator Edwin? po kasi yung usapan namin is 500 po yung araw. 500 o may 1.5 ka plus 7.9. Opo, ganun. Oh. So ganun sir, ano po ang pwede natin gawin para Ayun matulungan nga po, natin si Edwin? nag-usap na kami ni Calliope, ni operator, na ibigay mo. Sabi ko, kasi Tapos pinagtrabahuan yun niya pa po yung ano namin, isang-isa pa wala. Reported na rin ba ito, Mr. Binaventura, sa agency na itong si Mikwan ay may inireklamo ng Kasi kanyang kawawa yung mga Yes ganito po, sir reported na na po yan eh. nagtatrabaho sila o nag-daily basis. Actually po, tinamagan ako kahapon ni GM. Kapag hindi umarap yung operator, kasi ako daw yung nasasalang. Nasa na Opo. Nadadamay, kumbaga Opo. Pangalan nahihila. ng kumpanya, Asia Now. Nahihila yung pangalan ng Asia Now sa hindi naman ninyo kasalanan. Opo, tanggalin mo yung operator. Ay, iti-terminate. Opo, Ayun. terminate. Unang-una po kasi wala kaming hawak na papel ni Sir Calliope na Opo. Sa ganitong sitwasyon, sir, wala siyang pinanghahawakan na anong man na papel na makakapagsabi na siya talaga ay... pwede niya po akong hindi pasahorin. Pwede niya po akong i-deny. Nasa kanila po yan dalawa. Oo, sabi niya. Ganito na lang. Total nandito ka. Anong panawagan mo doon kay Mr. Calliope? Sige, tawagan mo na. Sana po, kuya, may pinagsamahan naman po tayo na areglaron na sana ang babantayan ang kaso. Oo, Yeah, po. sabihin mo kung gusto mo talagang Oo, sabihin. gusto mo sabihin sa Yawan iya. siya dyan. Yeah po, kuya, may pinag-ibahan man po kita. Marami man po kita kang primero. Ngunyan po na kwarta na po baga ang tighururonan. Sana po, so tama na pinagtrabawan ko man po. May pamilya ka? Ay, gwapo. Pira na aki mo? Sarap po. Agong? Pira? Isarap po. Asaro man. May napaalon lugod siya partner. So, So, kay nadawon Puan pa. man, kay Puan mo itong kwarta, may pamilya ka man. Oo. Okay. At So- kumbaga partner, nagsugal siya. Oo. Though dahil nga ning kontrata, pero dahil sa tiwala sa tao. Siguro sa aga partner, may iba pa kitang tema. May number ka man siguro ni Dahil nga nila siya partner tigsisimba. Dahil halimbawa, ipasa sa imo, ikaan mag-upload partner. Tapos sa aga apudan ta si Kuan. Tagarin mo man sulado niya. Correct. Pero ngunyan tabing Pero sir, ako, ini man ang mensahe ko duman sa operator. Base digdi sa paliwanag. Klarado sa paliwanag ni Mr. Binaventura. maliwanag partner. Ang may obligasyon sa operator, ta siya nag-hire kan helper o rider niya. Actually partner, the reason why yaon siya digdibuda siya para Saka- magkasabutan sinda. Ako, very Tanganing simple. matabangan ta siya kung sa indirectly siya Oo, talaga. basta ako very simple. Day man dapat irason kan operator na day pa ako nababayadan kan 15 trips kan agency. Kaya day ta ka matatawan. Totoo, Dahil tama. ikaw ang nagkuha kan helper, Obligasyon obligasyon mo. mo.
Naglaog ka sa siring ka na negosyo na transaksyon, dapat aram mo yan na may obligasyon ka sa rider. Oo. Last na lang tabi, sir. Ano po ang pwede ding Advice. maitaong advice na nga ning dainam utro, Di na maulit. siring man sa mga paraan tabay ta na may parehas na sitwasyon. Ang advice ko sa kanya, wag siyang masyado yung padalos-dalos, dapat kinausap niya ako ni nice way baga. So, kaning naraman ko tulo, so problema, para at least tatabangan ko siya na nakaistorya si Calyope, si Melchor. Hindi po rumekta siya kaagad na wala akong kalam-alam. Kasi sir, pasensya na po. Kasi pag nag-ano kami sa inyo sir, GC, paano ako makakaano sa inyo? Inalis nyo na ako sa group chat. Yes po, kasi unang-una sir, may GC kami. Iba yung 2 wheels, iba yung 4 wheels. Ay may rason naman pala, sir, kasi wala na siyang Sa GC, wala na siyang Pwede naman po ako niyang tawagan kasi may alam naman niya source yung ng number ko communication. eh. Anyway Akong po. number sa inyo. Wala daw Wala siyang number, number. sir. Anyway po, sir, nandito po tayo para makatulong. Hindi. At saka, alam mo, hindi rin natin masisisi ito si Mr. Totoo po Alamo, yun. Kasi Ano ikaw po? naman, kung ikaw naman yung pinagtrabahuhan mo, siyempre, Para sa nagpagod pamilya, ka rin para sa nagpagod pamilya. ka. Kung minsan kasi pag medyo nakaranas ka ng ganyan na para bang aping-api ka na hindi mo nakukuha yung Hindi mo na alam pinagtrabahuhan mo. kung sino ang tatakbuhan Kaya mong kung minsan tao. napupunta talaga sa amin Opo. sa media. Pero nandito po tayo, sir, para talagang makatulong. Kaya nga mayroong mga tulpo na tinatawag. Pero sir, maraming salamat at binigay nyo talaga yung oras, panahon nyo po, sir, para at least Ito'y patunay matulungan. lamang, partner, na sa tingin ko, maganda yung ng agency. Dedikado Kasi naman, handang sir. humarap eh. Correct. Oo. Si Asiano po, ang mga benefits niyan is lifetime insurance ang rider. So, the mere fact na humarap ang representative, ibig kumbaga- sabihin, hindi ito bugos na... Kumbaga sa ano po, yung ibang agency kasi may SSS, may pag-ibig. Sa amin po wala niyan, pero meron po kaming sakay at damayan program. Mas malaki pa po doon sa nakukuha sa SSS. Okay, kaya lang talagang hindi siya doon, Opo, hindi siya doon connected. Oh, direct. kasi hindi naman siya, wala siyang account sa inyo. Hanggang doon lang siya sa kanyang operator. Pero partner, pangako ta kay Edwin, tututukan mini sa imong kaso, reklamo ta nga ning makaulay ta man giraray. Hingin mo, partner, si, yung may number operator. yata, yung operator dito kay Mr. Benaventura. Kunin mo para bukas matawagan natin dahil ipaalala natin sa kanya, Mr. Calyope, may obligasyon ka dito sa rider mo. Aha. Yan ang klarado diyan. Salamat, sir. Walang maraming rason na hindi pa ako nakakakulikta kay hindi pwede yan. Pag negosyante ka, partner, Kawawa yung mga maliliit obligasyon na mo, tao. nabayadan mo yung kinuha mo na nagtrabaho para sa iyo. Aha. Edwin, rest assured na tututukan natin itong iyong reklamo at kung ano man ang kahilingan mo at gusto mong makuha ngustisya para dyan. Dapat hindi. Saka yung pinagtrabahuan may mo, dapat bigay. papunta sa iyo. Salamat din, Sir Mr. Alvin. Maraming salamat po sa inyo. Okay? Mga dugang, yan po ang reklamo. Abangan nindo, susubaybayan mi pa po yan. Digdi sa tabang ora mismo. Tangarig si Mr. Alamo. Makuha niya man. So 7,900 plus 1,500 na day pa na itatao kan sa iya tabi. Mga tugang na operator na iyong yan. Base sa paggiling mini partner, iyo ang may pagkukulang. Correct. Para matauan ka. Dahil bako man yan obligasyon kan agency, nakatransaksyon kan operator. Correct. So operator, ang may obligasyon digdi sa nagtatrabaho. Sa samuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa inyong mga comment. May manggagana man ng tablet, May manggagana pa ng cash. may manggagana pa ng cash. May bisita kita, partner. Siyempre, partner, naubos na itong mga Ah! konsehal. Para konsehal kan Legazpi, sa pamayo naman kita, partner. Sa mayor. Yes. Sa pagbabalik niyan, kang tabang, Ora ora mismo. mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Pinanganak akong isang PWD. Pero sa karamihan, di lang ang nakikita nila disability. Nakarating kay Senator Loren ang isang tulang sinulat ko. Nakita niya yung P. Para sa kanya, naging person ako. Malaking pasasalamat ko kay Senator Loren. Isinulong ko ang batas para sa mga PWD. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig, na ma-realizar, matawan, matulan, para po maikot we want to focus po and hindi po alungin ng vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malilim. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Pinanganak akong isang PWD. Pero sa karamihan, hindi lang ang nakikita nila disability. Nakarating kay Senator Loren ang isang tulang sinulat ko. Nakita niya yung P. Para sa kanya, naging person ako. Malaking pasasalamat ko kay Senator Loren. Isinulong ko ang batas para sa mga PWD. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. O partner, kan mga nakaaging aldaw na ubos na partner ang 10 para konsehal plus partner ang Sarong BC Alcalde. BC Alcalde. Aha. Kaya ngunyan partner, tanganing makumpleto ta ining Team APG. Makakasabay ta ngunyan Para partner. once and for all partner, makuatan bilog na picture kaining inaapod na bagong Legazpi. Correct. Kaya ngunyan partner, dahil ta napagparapalo yun partner. Kay bantang ngunyan, si Congressman Mayor Alfredo Pido Garbin. Na may dakulang! Puso! Ayun. Asin, dakulang! Ano? Advokasya. Yeah. Maray na pagkahapon tabi, Mayor Pido. Yeah, maray na Congressman hapon. Mayor. Maray na hapon, Remy and Joshua. Maray na hapon sa gabos na nag-aantabay. Those viewers, thousands of viewers and listeners sa tuyang programa sa Action Call Center. Good afternoon po. Oo. Ayan. Aram kong mas kinangani na tatapik ta ang bagong Legazpi, aramin na busy ka pag iraray sa
pagtrabaho mo bilang Congressman. representative ka na Bicol. Kumusta nga una? Hali Alam ko, pa pa lang. lang sa Manila. Hali pala kitang Manila, and then kunya napauli kita because we accompanied the Secretary Dar of Department of Agriculture para duman sa devolution baga kang agricultural and fisheries sa satuyang probinsya, and we fully support that program. In fact, beneficiary ang Ako Bicol Party List, ang Kabicolan, as in ang probinsya kang Albay, sa gabos na programa kang Department of Agriculture. Having a province that is dependent, 70% of population dependent agrikultura. sa agrikultura. Opo. Talaga dapat tutukan ta. Otherwise, kung dahil tayo tutukan, then Magkakagurutom kita, partner. yeah, that's a food security ang issue digdi. Patunayan, partner, na si Congressman Pido, dawa, partner, may kamauutan na magserbi sa Legazpi, dahil nalilingawan, partner, so trabaho At bilang saka, representante. yan ang patunay, partner, na ining taong ini nagtatrabaho. Mahigos, partner. Bilang public servant. Yan. Dahil napigsasayang partner, so tiwala in mandato na tinaukan tao. Correct. Para, partner, digi kita sa primero niya tong kahaputan, sa sadiri niya tong tataramon, sisay, si Congressman Pido. O kasi Garbin. may mga naghapot pag-iraray. Siyempre, so iba midbid na si Kung Midbido Pido. na, partner. Pero may mga taong naghapot, sisay si Pido. Oo. Ayun, partner, dugang na impormasyon na sa partner para mas maiwasan pa Yes, sinda sige. kung si Isay talaga, si Congressman Mayor Pido Garbin. Garbin. Well, si Pido, aki sarong public school teacher, as in driver na kung saan pinigpa-eskwela kan sa iyang mga magurang sa sarong pampublikong universidad, nakatapos sa kursong komersyo, as in nagpadagos bilang pag-abogado. Okay. Naging abogado kan 2001, 2002. I took the bar in 2001 and nakapasar it sa 2002. And then in 2004, Tabi, Remy, and Joshua, maaga kitang nag-enter sa politika. Pero takang nahiling kong nagluwas ka sa TV eh. May minsayan si Congressman sa TV kan bukas pasukuan na rin ko eh. Oo. So bukas pa. So kapamilya. So in two elections, in 2004 and in 2007, we were elected as city councilor of the local government of Legazpi. So, kan 2004, kita sa pinakaaking konsihal sa satuyang syudad, and those 2 terms, nag-chairman kita kang Committee on Laws and Rules and Committee on Ways and Means. We were able to contribute to the local legislation that will protect Legazpi from onerous contracts. So, sabihon, gabos sa kontrata ni review ta, and bilang solamente abogado na nakatukaw kay ito as counselor, we were able to provide protection by reviewing all contracts of the government. So bintahi tabi kung At saka, Mayor Ansarong abogado na nagtukaw sa konseho. Bako lang yung partner. Kang nanggana si Kung Pido 2004 na konsyal, 2007, pag binaligan ko, kasi nagpo-programa ko kayo dumampas sa dating parang damo istasyon. mo ako kang panahon, partner. Si Congressman Pido Garbin kayo bilang sarong konsihal kan Legazpi, masyadong makulay ang karir niya sa pagiging konsyal na talagang halos laman siya pirmi partner kan mga interview dahil nga ni sa masigasig niyang pagtatrabaho bilang konsyal. Sa madaling sabi, during that time na councilor siya partner, pigigibo talaga ni Kung Pido sa mga assignment niya. Ayan. Ngunyan tabi, Kong, saro naman nakaputan, dati ka nang nagserbe. Sa Legazpi, tapos nakaabot ka sa Kongreso, ngunyan, mauot mo na naman magbalik sa Legazpi City. So, ano ang pinakarason tabi, Congressman Mayor Pido Garbin? Paligwa pakitan sarong termino sa House of Representatives as representative of Ako Bicol. Talagang dakulang sakripisyo ini na mababa kita rin sa syudad in order to heed or dangugon sa klamor kan sa tuyang mga kapabayang Legazpenyo para mag-introduce kay bagong programa. So gustong sabihin kong, ining pagdalagan mo, Mayor, although may saro ka pang term sa Ako Bicol, resulta ini kan pangapudan sa imo. May calling partner. Oo. Resulta ini kan siguro kan mga nakalipas na mga bulan, binalik-balikan gayon si Kung Pido. Ibig sabihin kayan, partner. Kan mga taga-Legazpi. Ibig sabihin kan, partner, bako pang personal ang sayang naging desisyon. So, kundi binalik-balikan ka kung kan mga kamautan, taga-Legazpi. kahagadan kan mga Naghahagad sa Legazpenyo. imo na kung pwede mag-mayor ka. Well, this is a collective decisions, not only of myself, of my family, but those supporters and itong mga
kabarangay ta na gusto naman kay pagbabago sa liderato sa satuyang syudad. Liderato na minatukar bako sana sa aspeto kay sarong sektor o sarong syudad, Opo. but leadership that is inclusive, that will cater to the well-being of the whole society of Ligaspeño. So yan ang satuyang pinag-i-introduce ngunyan dahil sa haloy na panahon, may mga fundamental issues na, kumbaga, dayman na simbagan, inisilusyonan ta na. Pigtawan talang solusyon bilang representante kang ako Bicol, kasabay si Congressman Saldico. Opo. Congressman Mayor, sa 2 dekada tabi na ilingtaan problema sa Legazpi City. And ika bilang congressman kanako Bicol, saro katabi sa mga nagtatabang through ining problema tabi sa tubig. So ngunyan tabi, ano pa tabi nata aside duman sa pagiging congressman, gusto mo tabing ining Ligaspeño, nailing mo talaga tabi na problema na ini. So garo baga dain ang solution partner, kaya luminaog na ang sarong congressman Pido digdi tabi sa problema kan tubig sa Legazpi. Bilang siya partner, si Congressman Pido, bilang taga-Ligaspi, propyong taga-Ligaspi man. Although congressman siya, representative siya kan ako Bicol, kan Bilog na Bicolandia. Correct. Pero day mahali siyempre na prime time to time, pigdudulog siya kan mga taga-Ligaspi. Kasi partner, pig-agrangayan siya kan siya mga mismo taga-Ligaspi. konsumidores iyan digdi sa Legazpi City, kaya mating-mating niya nagiging problema. So ano tabi Congressman Piduan sa imong ano yan partner o pinaka-obheto, pinaka-kamautan tanata tabi ang problema sa Legazpi, gusto mo na tabing masolusyonan? Well, haloy na problema no, na-mention na nito ka sa bago tubig. Ika Joshua, Remy, kita gabos, biktima digdi ki maraot na serbisyo ki tubig. They call it an urban water problem. Those problem from the urban areas Opo. na kita naka-stand. Urban water problem, partner. Yeah. So, maati, haloy na panahon, day na inuman. We try to solution it. And we have solution to that. But the worst problem, ang pinakadakulang problema, itong tubig tuman sa kabubulnan, as a basic necessity na sa haloy na panahon, magpuon dyan sa Taisan, Lamba, all the way sa Kapurupuruhan Barangay, Kagbakong, warang tubig dyan, warang So water gusto mong system sabihin na kung halimbawa, ika ang nakatukaw as local government official, day mo pwedeng irason sa publiko na bako mo man yan trabaho? Bako trabaho kan LGU or bako mong trabaho as local chief executive ang tubig, tayan trabaho kang LOA or etc. kung ano? Well, it's a cheap excuse, kumbaga palusot ang mataram na bako ko yan trabaho dahil may saklaw yan kang ibang ahensya kang gobyerno. Because as a chief executive of a local government, you are there to enforce laws and of course to see to it that the general welfare is being served. Now, when you speak of the general welfare, that includes the delivery of basic services. And ang pinaka-basic tabi, Remy and Joshua, yan partner is ang water. bintahe kang sarong servidor partner na nagpapasiring duman sa mga area na naaaraman. Ano talaga ang pinaka-problema kan mga kababayan niya itong saradit? Kaya iyan, saro yan sa mga nanutaran ni Congressman Pido Ako Garbin, partner, problema sa tubig. nareparo ko lang kaya, baka duman sa mga siring ka ng sitwasyon, liba tubig, pag medyo maray na pwedeng magpugi, ay, parte ako kayan. Ayan. Pero pag medyo... Pagreklamo na ay, problema bako na part, umiyan. oy, set aside, Bako umiyan. bako ngayon sa muya, hands off kami dyan. So, iyan tabi, nababanggit iyan. So, ini naman na problema sa tubig. With regards naman sa septage fee, ano tabi ang sitwasyon kayo ni? Is a product of an ordinance na konsehin nga ni Remy and Joshua, pinagsuspendi kang lokal na gobyerno because this is very unpopular. But take note, pinagsuspendi lang ini. Pag sinabi mo suspend, pwedeng enforced again, ibalik. implemented again after the election. So, mahiling ta na ining presenting administrasyon na ini dahil may election and may kalaban is really implementing so many things na pinag-i-implement naman ngunyan, pinag-aaraw ngunyan. We started with the water system in the southern barangays na kung saan pinagpunan tayo in 2019 and na-inaugurate na nga ni ISO. Nagbubulos na. Oo, nagbubulos na, nagagamit na. Itong 10 water system ito is being, pinag-i-enjoy na ka mga kababayan ta in Kagbakong, Baris, Humapon, duwa sa Bangkiruhan, Taisan, Maslog, and Stanza. These are the barangays na dati warang water system. And then, we continue to allocate funds. In fact, by next year, tabi Joshua, because yun sa southern barangays ta, just to, correct the statement na nagtututukan talang ang Legazpi. This is part of the
71 sites in the entire Bicol region. In fact, sa kakatuhanan kan partner, kan mga nakaaging bulan, nangyari na so inauguration duman Actually, sa partner, Camarines Norte, kulang lang sa Camarines Sur. pag-research. Kulang lang sa pag-research, so nagagamit kan isyong yan na masyado ngayong nakakonsentrate Sa Legazpi City. Dahil daram, nanainot pa sa ibang mga lugar, bago Correct. nagbulos ang mga tubig sa Legazpi, nagbulos na sa Camarines Norte, nagbulos na sa Camarines Sur. Kulang sa research partner. Basta sana nauwian ngayon nakatutok sana. Pero ang katotohanan ka ni partner, anak ko Bicol, inaugurasyon na. O ining mga iba partner, groundbreaking pa sana. Kung sa kabilugan, dahil ang team nindo inaapod na bagong Legazpi, ano talaga ang gustong sabihon kan bagong Legazpi? Well, bagong Legazpi, in a way na ang pag-asenso, progreso sa tuyang syudad, dahil lang nakatutok sa sarong aspeto or sektor kan sa tuyang syudad. That should be inclusive, meaning kasarabay gabos, dapat may trickle down Opo. na kung sa 20 taon, yaon sa nadig nag-ikot sa progreso sa sentro kang Sa sentro kan Legazpi. Legazpi. Nalingawan sa mga yaong duman sa hararayong barangay kan syudad. And how can you call it one of the most livable city? Na di mo nga ninatawan ki primerong pangangaipo, tubig duman sa southern part kan sa tuyang syudad. Progreso na kung saan minadara ki trabaho, asin income sa tuyang syudad. Progreso na kung saan nakakataling ka sa pagtios ang satuyang mga kababayang Legazpeño. And we have an economic roadmap for recovery para mas makarecover kita digdi sa pandemic. And iyan nilalatag ko Joshua and Remy sa mga maabot na aldaw. But it has 3 components. One is, direct assistance to the poor, displaced, and those marginalized sector of our society. Pinagpupuunan tanay ni Joshua. Di pa kita nakatukaw. Ang pagtauta ki ayuda sa mga displaced workers sa paagi kang tupad. Ang pagtauta ki ayuda sa mga estudyante sa paagi ng educational assistance. Pagtauta ki ayuda to those heavily affected sectors of our society. Transport sector, and then masunod pa so senior citizens and the persons with disability. Including the solo parent. Solo parent, we're looking on how we will be able to implement it kasi difícil baka magdeklara gabo solo parent kasi da. So, maski dayman. So, yan pa. Joshua and Remy, panduang component is really tax incentives to those medium and small enterprises sa tuyang syudad. Ngunyan, ang nangyari, instead na magkaigwa ki moratorium o pagbaba ki buwis, or di ko paglangkaw kibuwis, talagang pinaghigpitan pa sa tahaw kang pandemic. So, parang bako naman makatawo partner sa mga pangyayari. And the third component, Joshua, which I want to elaborate sa mga masunod na aldaw, is really providing infrastructure program that will create jobs and provide opportunities sa hararayong barangay. At the same time, to augment the robust response on the pandemic para mapundo ini or mapundutang spread kang virus sa tuyang syudad. Ano ang bintahe kong kan sarong naging kongresista sa ako Bicol na representante may sa sarong kamidbid kay ibang Arusubago, kay iba niya sa secretary da. Ano ang bintahe kan sarong naging congressman na medyo mahiwasan koneksyon sa nasyonal kung ikahan halimbawa maging mayor? Well, mahiling nindo ang mga improvements, big ticket projects sa tuyang syudad. Kasabay si Congressman Saldico na padago sa nagdadara ki proyekto digdi dahil iyan sa connection. As in midbid ang mga nakatukaw sa aralangkaw na pwesto sa national level. So nangangahulugan na mas dakul pa ang madadarang programa, dakul pa ibig madadarang sabihin proyekto partner, dahil sa mahiwas na connection. Adbentahi partner na may mahiwas kang connection na yaon duman sa national, madadara mo digdi sa lokal, digdi sa Legazpi City. So we will be a resource mobilizer. Not only we will focus and rely duman sa buwis na nakukolekta sa lokal, but more so, we will engage more, kumbaga makipag-ulay sa national level para dako lang madaratang mihoras. Arog kasubago, kasakay ko sa aeroplano si Secretary Dar, and we were able to get mga binhi, meaning mga similya, binhi, high, kumbaga itong certified rice, pati itong
pinag-aapod na high yield rice, pati mga abono na ipapanautas sa tuyang mga paraoma sa mga masunod na aldaw, including farm implements and farm equipments in order to provide a better inputs sa indang agricultural produce. Oh. Kung may mga reaction lang na siyempre medyo iba-iba dahil sabi ko nga ni, kasudma naging topic mi ni partner, labi ng sarong dekada ang nakalipas kang Actually, nagkaigwa ning tunay na eleksyon. demokrasya Aha. or May tunay mapipilian. na eleksyon na igwang mapagpipilian ang mga tao sa Legazpi. Competitive Medyo selection. natuod kita kay mga sarong dekada na garo daing masyadong laban. Kaya ngunyan medyo Gari may baga mga partner, reaksyon. garo Ano ang pipira bintahe ko? sana, an may Ano ang maray bintahe ngayang- mo niyan na may Team EPG or bagong Legazpi sa ibong naman may dati sana na igwang mapagpipilian mo niyan ng mga taga Legazpi? Walang bintahes na hihiling ang diferensya as in pagkukulang kang presenting administrasyon na kudsain sa mga pagkukulang na padagos nindang pinagpipirit na punuan bago mag-eleksyon. Truly, ang sarong election, it is the right time for the electorate to choose their own leaders for the next 3 years, lalong-lalo dito sa kan Legazpi. And I tell you, Joshua, I agree with you, Remy, and Joshua, na talagang kang nakalipas na tulong sa eleksyon. Tulong eleksyon. Opo. Mayong election digdi sa tuyang syudad. And Actually, boring nga ni da, sabi kan mga butante, Actually, partner. kaya nga ni may mga reaction man sa ibong nalado na garo baga nanibago sa Magiging dalawa nga may makulay kalaban. ang election nga digdi sa Legazpi na may City. kalaban mo Actually, according sa COMELEC partner, halangkaw mo niyan. So datos kan mga nagparehistro, buda sa mga transfers. may saro pa akong apot kong. Maraot daw na alibawa, may siring ka na sitwasyon na tulong eleksyon ng daing kalaban tapos biglang linabanan. Ano maraot na piglabanan? well, bako manilaban, kundi we're offering ourselves Ayan. APG para sa bagong Legazpi bilang sarong alternatibo kontra sa sarong 21 taon na dinastiya. Kumbaga, para sa tuya digdi, we can offer better programs and advocacy. And siguro tama naman, so papalit-palit sa posisyon pagkatapos kang agom, mapalit na naman sa agom. Remember that public office is a public trust. It is not a conjugal partnership na pinagpapalit-palitan na lang kang mag-agom. And let's, the people of Legazpi deserve the right to choose their own leaders based on the programs and advocacy. Bako maraot partner na may magbutuan na sarong grupo na pigu-offer. Oo, kahit ako nga puton mo partner. Kasi Bako maraot. may nababasa akong mga reaksyon. Garo maraoton sa buti ng igwang nagbutuan na. Dating konsyal partner na pigo-presiran sa iyang sadiri para magserbi sa Legazpi City. So yan partner ang nailing ko, igo talaga ning determinasyon ang sarong Congressman Pido Ogarbit na itawan sa iyang buong buhay na pagsiserbi sa Legazpi. Kung itong mga kalinyada mo magpuon sa Vice Mayor hanggang sa mga konsyal, ano po ito ang mga taong napili mo na magsarabayan sa Natasinda ang kumpuesto Sa kang APG team APG. Yung APG para sa bagong Legazpi comprise the different sectors of our society. Bako ini sa grupo tabi, Joshua, na pinili dahil sa pangaran, dahil matunugan sa imong apelyido, or may panggastos ka sa eleksyon. Ini so representante ka malala na sektor kan sa tuyang susyudad, aro kay Councilor Alex C. and Councilor Ralph Andes na haloy na nagserbi sa tuyang syudad. Kumbaga, may transport, may senior, may youth, igwapang para sa mga kababaihan, which is Miss Sunshine Imperial. So, Well, tama po ka, ma'am. balanse partner ang mga sektor. Alex C. and Ralph Andes representing the senior citizen and of course, boses ka mga barangay and kasabay naman ang agrikultura. Sunshine Imperial representing the business and the women's. The transport. Pero merong pagkakataon, hali sa transport, maski sa dahi na taho, kinuata because once and for all, ang nakatukaw sa transport should be coming from the transport sector. Dapat may aram, buda, eksperyensyado niya partner kung anong mga problema kan sarong yaon sa transport sector. Joseph Arbogela. Opo. Diba? And the 2 youth representative and one from the business sector, Kuya Luis Gutierrez and the other one, Jordan Alpajaro. Abogado, profesor sa Universidad de Santo Tomas, nagtutukdo sa University of Santo Tomas College of Law. Madara ki marhay na leyes asin
kumbaga pagripaso sa mga ordinansa. Attorney Butch Lucila, boses sa barangay, 24 years, multi-awarded barangay captain, Capnic Barrios. Opo. As in, Greg Lipa, national president kang JCI Senate Philippines, from the civic sector. And of course, haloy naman nagserbi sa probinsya ng Albay, 3-term, vice governor, veterano, pamusong lecturer sa local governance, local legislation, James Calisin. Opo, Bayan Calisin. Oo. So kumbaga, ining linyadang ini kung talagang Kung pwesto pinag-isipan partner. ini. Pinag-isipan ta. As in, Napigiiling nindo, pag ining team na ini talagang nakalaog sa konseho, gabus na sektor kan Legazpi, marireparo kan lokal na gobyerno. well, tama po kamo. Because that is what the council should try to endeavor. Dapat representante sinda kanlambak sektor kan syudad. No one should be left out because that is really what is meant by Bagong Legazpi. Opo. Ani tabi Congressman na Mayor Pido Garbin, ano tabi ang pwedeng lauman kan mga Legazpeño sa sarong Pido Garbin? Well, siguro ang malalauman ninda bilang sarong servidor, that should be a, kumbaga, there is a servant leader, na kung saan ang pagsiservisyo, ang opisina, kang alkalde, yan opisina na sagrado na itinalaga dyan para mas magsunod sa pangapudan asin hilingon ang pangangaipo kan sa iyang taho ang Legazpeño. So we call it a servant leadership that will cater to all the sectors of our society, tabi. Opo. Bilang sarong abogado, I will see to it that ang gabos na pangungontrata kang sa tuyang syudad will be advantageous to the local government and the people of Legazpi. Bako bintahe lang ka mga nagninegosyo as in disbintahe sa tuyang syudad. Reaction mo tabi Congressman Mayor Pido Garbin sa mga nadadangog mi kaya partner, nadadangog ta na talagang labi na ang excitement kan mga kababayan niya tong syudadano na talagang gusto na maging sarong mayor, alkalde kan Legazpi ang sarong Pido Garbin. Ano ang reaction mo tabi digdigi, Congressman Mayor Pido Garbin? Well, sana we can sustain it until the day of election. And I am overwhelmed by the support na pinapahiling ka mga kababayan tang mga Legazpeño na muya naman kipagbabago between a 21-year-old dynasty and an alternative group, the APG, para sa Bagong Legazpi. Opo. Mayor tabi, Congressman Pido, ano tabian sa imong mensahe sa mga kababayan niya itong Legazpeño na yaon tabi dyan as in nagmamauot na one of these days saro na tabing So mga nagtutubod Nyan. kay Congressman Pido Garbin sa masinga ni TVPG. partner mga aki, aputon mo talaga dyan, puton mo, sisay ang gusto mo, Bagong Legazpi, sisay ang gusto mo maging mayor, ang simbag ninda solamente, Pido! So ano tabi ang mensahe mo sa mga kababayan niya itong Legazpeño, Mayor Pido? Well, si Congressman Pido, na representante ko niyan, kang ako Bicol Party List, dadarahon sa programa kang Bicol sa tuyang syudad. As in, papalawigon pa yun. Programa sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, sa kabuhayan, livelihood trainings and programs, sa pagprotehir sa environment, as in sa pagpromoter sa turismo. These are the 5 core advocacies of ako Bicol that we were able to implement for the past 11 years. As in, naging effective ini, dadarahon tayo sa tuyang syudad, papalawigon na pa ang programa, tanganing maging mas mauswag ang sa tuyang syudad. Apo, last na lang tabi Mayor Pido kasi for the past several years naging busy talaga ang sarong Congressman Pido sa Congress, pabalik-balik digdig sa Legazpi, kumbaga labo-labo ang trabaho, ang oras mo sa mga aki sa imong pamilya, syempre nababanga, igwa talagang pagsasabing gabus iyan prioridad mo. Pero ano tabi ang magiging mensahe mo duman sa tulong aki mo na ang bilang sarong ama. Maliban sa pagiging congressman, leader, Bicolano, nagtatrabaho, public servant. Siyempre, si Congressman Pido Garbin, sarong ama. And magiging ng ama kan syudad kang Legazpi. Well, in all things, Joshua and Remy, dapat may balance manggiraray sa buhay. Maski nga ni ang agyat kan sa tuyang trabaho ay talagang full-time and minsan nakakalingaw kita sa oras sa tuyang pamilya. But just the same, labi ka importante manggiraray ang quality time sa tuyang pamilya. And I always maintain that balance even before I was a councilor and I became a representative of Bicol Party List. And lalo naman ngunyan
na yaong kita syudad kan Legazpi. So, mas marangani, yaong kita digdi, mas dako lang oras ta, oral daw mahiling taan sa tuyang mga aki. In the event na kita, tawan ki mandato, na maging mayor sa syudad kan Legazpi. Ayun. Ayun, partner! Punong-puno ako ng pagmamahal kasi may Hindi assurance partner na di ulang partner iniong tatawan ka ning pagkakataon na maging ama ka kan syudad kan Oo. Legazpi. Sabi niya, balansyado partner yan eh. Di Oo. nagiging, Tama. ang quality time niya para sa iyang pamilya pero may nyaon partner. At saka, base sa interview taki kong Pido, naiiling mo ang bintahe Aha. kung siyan maging alkalde. Sabi nga ni partner, siguro mas madadagdagan ang aki. Tayaon na sa syudad kan Legazpi. Yeah, pwede, partner. Diba, partner? Salamat tabi, Congressman, Mayor Pido Pido Garbin, Garbin. sa imo tabing panahon na sin oras. Mabuhay ka Mabuhay tabi. ka. Ayan. Salamat, Joshua and Ron. It's always been a pleasure na nagigess kita digdi sa Indong. Padagos na nagsisikat as in nagdadakol na follower sa Action Co Center. Ayon. Mga tugang, nadangog ta po ang pinakapamayo kang Team EPG kan bagong Legazpi matapos na madangog ta so 10 konsehan and so Vice Mayor. Alos nabibilog na ngunya ng picture sa isip ta. Kung ano talaga ang plataforma, ano ang mangyayari sa masunod na mga taon kung sakali na ini po ang satuyang tawananin mandato asin pagkatiwalaan digdi po sa Legazpi City. Sa samuyang pagbabalik, may manggagana ning 1,000, may manggagana man ning tablet. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Sana matulungan, sana mapagbigyan, pambibigay sana sa lahat ng umaasa. Sana ikaw, sana ako, sana lahat tayo. Sana all. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Action Co Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pagkaaga. Riparo. pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garbin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang
Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, rito sa Sorsogon. Nakulawang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol. Party List asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanong kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik ang taba Ora mismo! Ayan, partner! Oh, sige! Partner, maray na pagkapon sa tuyang mga parantabay nakatutok Joy Ligaya Bello. Yes! Naki Macshine. Opo! Ona Reheb Orozco. Yan! Etiyam. Uy, si Aha. Mayet Inia. Watching. Hello, Yet. Si Ringman Joan Gaviria Remorki. June Danyas, Emily Orias Coral, maray na Aha. pagkahapon, Riza Muna, and sa gabos tabing parantabay, dakulon pa maray na pagkahapon, tabi sa Indo Gabos. May bisita kita ko niyang partner. Ay, Maclean partner, siya before ka. kayan, partner, may reminders muna kita sa tuyang mga viewers. So, mga mautabi dyan na manggana ng tablet, manggana ng cash. Reminders lang tabi isa sa Indo. Please use your accurate na pangaran tabi. Oo, And so kompletong accurate na pangaran. FB. Dapat, Kompletong Oo. bakong subur baraliktan. bako partner, and dapat bako itong alimbawa ang pangaran mo tunay is Josue Martinez, and sa imong account Joshua. Pagirumdum po yan kasi nagkakaigwa po kita nin confusion sa mga nagkiklaim, siring man tabi, mas maut mi tabi digdi na ideklara tabi nindoan sa indong tunay na pangaran. Yan. Alright, may bisita kita kunyan mga tugang. Maklaim kan sa iyang tablet na ginanahan. Siya si Jessa Obilidor. Obilidor. Maray na pagkahapon, Jessa baby. Maganda ka pa sa hapon. Okay na yan, baby. Ayan. Magandang hapon din Oh, taga po. saan ka, Jessa? Taga Pulangi po. Taga Pulangi. Ilang taon ka na? 23 na po. May boyfriend na? Wala pa po. Bakit? Wala po nagkakagusto siguro. Ano? Ang haba ng hair mo pero wala kang boyfriend. Grabe man. Wala po. Kaniguan man. Nadayang nagkakagusto. Nata, ano ang rason kung nata day kang boyfriend? Strict si mama, strict si papa, or abo mo lang talaga? Parang di ko lang po feel na mag-boyfriend muna. Dapisil lalo na po ngayon. Ako lang asahan ni mama na makatapos. Kaya gusto ko itaw kay mama sa onra na makatapos ako. So, tama lang. Pero may nag-ilusyon ako ta. Igwaman po. Pero dahil na muna. Dahil na. Opo, So, tsaka parang na. pigitius-tius muna muna. Saka na lang, ano? Na crush mo Opo. man si Arong kani, pero pigitius muna muna. Opo. Matibay. So, kumbaga may self-discipline siya, partner. Bakaraya. Hindi disiplina niyan sa diri niya. Anyan, partner! Disiplina ang kaipuhan. Ang tanging importante makatapos na siyang pigasan kan sa iyang magura. Correct. So, ngunyan, ano ang kursong kukuha mo ngunyan tabi? Jessa, baby. Beside po, major in Filipino Beside? po. Beside po. Una ko beside. Major in? Beside. Filipino Oh, po. Filipino, partner. Ano ang pambansang, history pala nito, partner? Oo nga ni. Ay ka talaga. Pilipino. Ngunyan, nata, gusto mo yan na kurso, gusto mo maging para tukdo? Actually po, si mama po talaga sa may gusto. To sabi ni mama, gusto ko bing magkaigwang, teacher na ake. Sabi ko, sige mama, ipurso ko para po sa iyo. Susunod mo si mama mo. Masunurin. Pero kung dahil ka, taraman ni mama mo, ano kutaan mo yan mo? Criminology po Gusto sana. mo maging Maging pulis. pulis. Na pwede ka man maging Opo. pulis tapos maging para tukdo ka. Opo. Pwede man baga, di ba? Gusto mo talagang talaga. maging teacher. Bueno! Bueno, partner! Itaw Nga rin ka maging na. teacher ka. May magamit kang tablet. Ayan. Ano yung parte taling patos? Iguan, may plastic yan, partner. Igwa yan. brand new yan. Okay. Thank you po. Ayan. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi na tinauan kang regalong brand new tablet? Natawara, supalatos na aro ka. So palatos. Ayan, dahil ko na, partner. Thank you so much po sa Ako Bicol Party List. Representative
saldi ko sa pagtao po sa kuya kaining tablet. Dakula pong tabang ini sa kuya asin sa kuya pong tugang na nag-i-eskwela man po na college ngunyan. Ayan! Oh, sa mga kapwa mo estudyante na gusto Anong man mechanics? manggana. Anong mechanics para manggana ning Para po manggana digdi, mag-comment lang po kamo kung nata po karapat dapat kamo manggana kaining tablet. And then yun nga po sabi ni Daka Subago, sungaran po dapat kung ano sungaran mo iyang ilaag mo duman. And then ano ka lang po, mention ka po, kitulong katawo na estudyante. Gusto ko partner ang timbre kan boses niya. matibay ni. Alang ka, one pitch higher. Gusto ka, pwede mo ka-partner mo siya. Di partner. Gusto mo mag-announcer? Kung papalarin po, why not? Oh, pero bago kayo maging announcer, pigpapakanta migdi. Ay, alam po. Oh, may paborito mong ano kanta? paborito mong kanta? Kasi bago ka maging announcer, dapat magayon sa imong boses. Kaya kami nakapasar ni partner. Siguro po dahil kung alam na kanta. Dahil po akong aram. Anong request mo, partner? TikTok na lang. TikTok na Sige. lang po. TikTok. Ano pong TikTok po? Sige. Ikaw na, maski daing maski daing music. Dali. Sige. Sige, sige. TikTok, May talent. ladies and gentlemen. Nag-receive na kan tablet, may talent pa. Jessa Obilidor. Kampo lang di Albay. Tan tan. Matindi. Ayan. Alright. Yan ang matibay partner. Oh, yan na. Oh, fight. Oh, lahay! Ayun! Partner, ano pa? Partner na. Pwede talaga maging teacher. Correct. Thank you so much. With or Bako without lang. music, partner. Bako lang teacher, Fight siya. dahil may talent, sana maging principal katulos. Ano muna, partner? Guidance counselor muna, Yan. tapos principal na. So, congratulations sa imo, Tabi. Thank you. May nanggana na! May manggagana pa. Siya si Jessa May Orbe. Ayan. Magkapangaran na, no? Kaya nga ni partner. Siya si Bakoy Jessa kaya? Baby. Nakasalming man, o, Nakasalming man. Oo. Ang pangaran niya, Jessa May. Obilidor. Ang gana ko niyan, Jessa May Orbe. Nakasalming man siya. Ang buhok, ibang buhok. May kulay ne. Tapos sa iya, long hair talaga. Super long. Lungmang na bagay ni Lungman. Isa, shoulder length. Sige, basa. Siya, super long. Basa. Naging mensahe ni Jessa May Orbe. O yatabi mga kaaksyonan. Good afternoon po, Congressman Saldico. Sa nga min na mga staff, ako po si Jessa May Obre, taga Trabisiya, Ginubatan, Albay. First year college po ako sa Daraga Community College. Ako po napadigdi para po maghagad man po kitabang. Namamauot man po ako na mapili ako. Ang papa ko po construction worker, pero mayo po siyang ngana trabaho. Mayo pa po kaya project ngana dangan por dahil po lockdown po digdi Ginubatan. Si mama man po florist sa Manila. Kaso dipisil man po ang pagkabuhay. Duman ngunyan. Napadigdi po ako para makasabay po ako sa mapipili. Takaipuan ko man po sa pag-eskwela, tamayo man po ako nakuan ni maski sarong scholarship or educational assistance sa wara ng slot. Sana mapili po ako digdi. Taigwaman po akong babayaran sa eskwelahan. Dakulaon na tabang po ini. Pag ako po napili, dakulaon na salamat po. Ayun. May napansin ako partner sa surat ni Jessa May. Ano yun? Dahil siya partner na period. Ayun. Napagal ako partner kung saan ako maangos. So, congratulations sa imo, Jessa May Orbe. O yan, congratulations! Alaton mo tamay maapod sa imo kung paano mo i-claim Correct. yung tablet mo. Ayan, congratulations. Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico. Kan Partner! ako Bicol Party List. Asin ko niyan! Mapili na magkitakan sa tuyang cash raffle winner. Yes! 1,000 pesos. Ulit naman yan, Aldaunin Martes. Mahiwagang asin mapapasaong garapon. Bako nang mahiwaga yan. Mapapasaon, partner. Mapapasaon na garapon. Pasok. Pero na Sirayan. napapasa na may ibog. Ayan. Nainod pang napasa digdi su Fishball. Kasi manipis ito, Manipis. partner. O, ini, maibog-ibog. Ayan. Dahil dyan, ikaan mapili, Jessa. kung sino ang mananalo ng 1,000 pesos. Nakasalalay sa iyo ang maswerteng mananalo ngayon ng 1,000. Oh my goodness pesos. gracious. Ayun. Ayan. Okay. Numero. Taga Camarines Sur. 0912 0912 156 156 3744. 3744. Si Lovely Bisinal. Lovely Bisinal. Bisinal. Nagre-ring na.
Congratulations in advance sa imo tabi lovely Bisinal, simbagon mo ang telepono, tanganing day maglayog ang 1,000 pesos. Marhay na pagkahapon. Hello? Hello, love! Hello po. Hello, love! Opo. Oh, sabi na. Lovely. May pagkakaintindihan kayo, Day man, partner? lovely ang pangaran niya. Natural na po sa'yo, love. Lovely? Yes, opo. Is that you? Iyo po, ako po si Lovely Nika. Lovely Nika. Ano pinigay mo niyan, lovely Nika? Nagdadalan po sa inyo. Ano? Nagdadalan ka sa samuya. Ano ang bado? Ano ang color kan bado ni partner? Color green po. Ayun! Yes! Ano ang color kan bado ko? Color black po na may Mickey Mouse. Ay! talaga? Sala ka! Wala tabi akong bado. Lovely! Salamat, pirang taon ka na? Pirang taon ka na, lovely? Lovely! Hello? Oy, Lovely! Lovely? Hello? Naputol, partner. Ulitin mo. May diferensya yan sa Lovely! sa signal yan, partner. Sige, partner. Turong Ulitin ta. natin. Bata nagdadalan siya ngunyan. Oh, Baka Lovely! nadukot niya. Nagre-dial po tabi ako. Yan. Nadadawag yan, partner. Na nagdadalan siya ngunyan. Aha. Pirang taon ka na, lovely? Pirang taon ka na? 20 years old po. Nag-ieskwela? Iyo po, Sa third year college po sa Central Bicol State University of Agriculture. Si Biswa. Ayan. Oh, anong Oy, kurso ang Lovely! tigupa mo dyan? Di ba, Lovely, ang si Biswa papalitan ang pangaran? Lovely? May propose? Oo, may propose. Lovely, nawawara talaga ang Nawawara siya. signal. Oo. Ulit. Ulitin ta naman. May diferensya sa kwan mo niyan. Oo. Pero dahil malambing ang boses ni Lovely, tunay na malambing. Lovely! Lovely! Hello, lovely? Hello po. Aurog na lang kayo ni. Taharang ko nagpuputol-putol ang signal. Congratulations. Winner ka ding 1,000 pesos. Regalo sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Thank you po. Thank you. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Thank you po. Thank you po, Congressman Saldico. Sa Ako Bicol. Sa Agabos na stop sa Action Call Center. And Ako Bicol Party List, siyempre. Opo, thank you po sa Ako Bicol Party List. Ayun. Ayan, malambingon ang boses ni Lovely. Talagang Lovely, Lovely. alaton mo may maapod sa imo kung paano mo ma-claim ang 1,000 pesos, ano? Yan! Congratulations, Lovely! Congratulations, Lovely! Diyan sa Camarines Sur. Lovely Third year college Bisinal. sa Sinisua. Correct! Yan, partner! Okay! Maugmaon si Lovely. Talagang So, nahiling ni partner, ang congratulations, kaugmahan. Lovely! Partner duman sa may mga problema sa komunidad, problema sa day pag-aksyon kan mga insa ni gobyerno, Mga problema sa anuman, Pang-abuso, aspeto kan sa indang mga buhay. day na suswelduhan, ano partner ang Yan! gibuhon? Kung kamo tabi may mga reklamo, may mga concern tabi kamo na maawat ipaabot sa samuyang opisina, sa samuyang programa, pasiring tabi kamo digdi sa Action Co Center, digdi sa Embarcadero de Legazpi, Barangay Victory Village, Legazpi City. May staff tabi kaming maakomodar sa indo, tanganingan sa indong problema, tulos na maaksyonan. Sa mga dayman tabi makapasiring digdi, ipaabot ang sa indong komento, reaksyon, mensahe, asin concern, sa samuyang official Facebook page kan Action Co Center. Siring man tabi, may maakomodar sa indong staff tanganing sa indong problema. Dagos-dagos na maaksyonan sa tabang yan ni Congressman Saldico. Dahil ang kamautan ni Congressman Saldico, an anuman na maitatabang kan Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico sa abot kan sa iyang makakaya, madara asin maihatod ora mismo sa mga kapwa Bicolano. Ayan mga ka-aksyon, puno-puno kita ngunyan partner ang sa tuyang programa nin pagtabang, pagpaugma, asin itong problema partner kan sarong rider na aksyonan ta. Sa tabang yan partner, syempre pa kan sa tuyang programa ang tabang ora mismo. Inabot na kita kan oras, tanganing kitang paramihan tras na magpaaram. Sa agaliwat paras na oras, asin parehas na programa. Kami yan sa indong nakairiba, dengi ba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Joshua Martinez po, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia, mapasatuya ang Siram asin. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat! Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga